Hi everyone, this is Richard. I'm very happy to be with you ngayong World Mental Health Day. Ang pag-aaralan natin ngayon, it's about a model na pwedeng makatulong sa inyo na kapag mayroong dumating sa ating pressure, may dumating sa ating challenges sa buhay, we are better equipped to make good decisions na sa kabila ng difficulty, sa kabila ng challenge, mag-grow pa din tayo. Hindi tayo magiging miserable. Kasi di ba mayroong kasabihan na pain is inevitable but misery is optional. So ano yung model na yan na kapag naintindihan natin, pwedeng makatulong sa atin na kahit mahirap yung nangyayari, we can still be better versions of ourselves. Kaya yun ang ating pag-aaralan. But before we do that, meron tayong dalawang activities. Okay? Here is the first activity na I want to show you. Magsulat ka ng 5 bagay. 5 bagay na pag nangyari o kaya pag naririyan, ikaw ay nai-stress o ikaw ay nagagalit o kaya ikaw ay takot na takot. Ano yung 5 mga bagay na kapag pag nandyan, ano ang impact sa iyo? Ito'y mga bagay na nakaka-stress, nakakagalit, o kaya nakaka-nervyos, o kaya nakaka-insulto. Go ahead. Isulat po natin yung 5 mga bagay. Ano ang mga 5 bagay na yan? Okay. Huwag po ninyong kalimutan yung inyong isinulat because at the end of the talk, babalikan natin and we're hoping na yung naintindihan natin o yung nakuha natin sa talk natin, yung mga bagay na yon, kahit mahirap pa din, kahit very challenging pa rin, hindi na kinakailangang nakakadismaya pa rin sila o kaya nakakabaliw o kaya nakakatakot. Okay? Thank you for participating in the first activity. Ngayon pupunta tayo sa second activity naman. Ang second activity natin, let us examine, i-assess natin yung level ng self-worth natin. So, ang gagawin mo lang, i-check mo lang kung agree ka, kung disagree ka, o kaya not sure for every item. Ito ay patungkol sa ating sense of self-worth. Kasi kung ano yung level ng sense ng self-worth natin, malaki ang connection niyan kung nakaka-manage tayo ng stress natin. O kaya we poorly handle yung mga dumarating na mga difficulties sa buhay natin. Okay? So, here is statement number 1. I am 100% accepted. Ibig sabihin, yung acceptability ko, 100%. Okay. Agree ka ba? Not sure, disagree. Number 2, my lovableness is 100%. Sige lang. Okay? Agree ka ba? Not sure or disagree. Number 3, my value is 100%. I am 100% valuable. Number 4, I am 100% respectable. Number 5, I am 100% worthy. Do you agree? Not sure ka ba o disagree? Next, I am 100% amazing. Kahanga-hanga ako. Agree ka ba? Not sure? Disagree. Sunod, I am 100% wonderful. Hindi 50%, hindi 90%, 100%. Agree ka ba? Not sure or disagree. At yung pinaka-last, I am 100% breathtaking. Okay, agree ka ba? Not sure or disagree. Now, ang gagawin mo lang ngayon, dun sa 8 na items, ilan yung agree ka? Ilan yung items na not sure ka, at ilan yung items na disagree ka. Okay, so you hold on dyan sa paper na yan kasi babalikan din natin mamaya because in so far as our
ability and our competence sa pag-handle ng mga difficulties natin sa buhay, malaking connection yan, yun sa ating sense of self-worth. So let me now proceed doon sa ating model na pwedeng makatulong sa atin to manage our stressors in life para yung ating mental health, it keeps on improving. Para yung ating well-being, it keeps on becoming better. Kahit ano ang mga circumstances natin sa buhay. So ang model natin, it comprises of 3 circles. Okay? 3 circles. Mayroong red circle, mayroong yellow circle, at mayroong green circle. So 3 lang ang tatandaan natin. 3 circles lang. Pag naintindihan natin yan, wow, this could change your life. It changed my life. Kaya excited ako na i-share ito sa inyo. Ano ba ang 3 circles na yan? Isipin mo na lang yung yung stoplight, di ba? Mayroong red, mayroong yellow, at saka mayroong green. So unahin natin yung color red. Pag sinabing color red, it will refer to all the things which are outside of your control and outside of your influence. So ito yung lahat ng mga bagay na kung nangyari, hindi mo yun kontrolado. Kung hindi rin nangyari, hindi mo rin kontrolado. Ito yung mga bagay that are outside of your control and outside of your influence. Ibig sabihin, wala kang contribution pag nangyari sila. Wala ka ring contribution kung bakit hindi sila nangyari. So that is circle number 1, or that's the red circle. Again, they are the things outside of my control and outside of my influence. Iisa-isahin natin yan mamaya. But let's go to the next circle, yung yellow circle, the middle circle. Ito yung lahat ng mga bagay which are outside of your control, but you can influence. Ibig sabihin, ito yung mga bagay na kapag nangyari, wala ka pa rin control. Pero pwede rin na na-impluensyahan mo yung outcome. Hindi yung impluensya mo ang nag-determine ng outcome, pero naging contribution siya. Kung bakit ganon yung nangyari. So, the second circle, the yellow circle, ito po yung lahat ng mga bagay na wala kang control. Pero, mayroon kang influence. That is the second circle. Okay, ngayon, pupunta na tayo sa green. Parang green light, Ang green light, ito yung mga bagay na hindi lamang mayroon kang impluensya. Ito yung mga bagay na mayroon kang totoong control. So, ibig sabihin, pag nangyari yan, kasi ikaw ang dahilan. Pag hindi yan nangyari, ibig sabihin, ikaw din ang dahilan. Because, ang mga bagay na yan, you don't only influence them, you control them. Okay? So, 3 circles, red, yellow, at saka green. Things outside my control and influence, yung red. Things outside my control, but I can influence, yung yellow. At things I can control and things I have influence over, ito yung nasa green. Okay. So ngayon, iisa-isahin natin, Ano ang mga bagay na outside of my control and outside of my influence? Siguro marami nang pumasok sa inyong mga isip. So, for example, yung ulan. Kontrolado mo ba ang ulan? Hindi, di ba? May influence ka ba sa ulan? Halimbawa, magpapakabait ka, ibig ba sabihin, hindi na uulan. Uulan pa din kung uulan. Di ba? So, there's nothing you can do about it because it's outside of your control and it's outside of your influence. Okay?
Another example is the rising of the sun, the setting of the sun, yung pagsikat ng araw, yung paglubog ng araw, yung paglipas ng oras. Wala kang control dyan, wala kang impluensya dyan. So, are you getting an idea ngayon kung ano yung mga bagay na wala kang control at wala kang influence? Okay? Ibig sabihin, kung sisikat ang araw, hindi yan dahil inisip mo na sisikat siya. Kahit hindi mo inisip, sisikat pa rin siya. Okay. For example, yung low pressure area o kaya yung typhoon, the formation ng weather, wala din tayong control dyan, wala din tayong influence. Volcanic eruption, yung mga tsunami, yung mga tidal wave, yung mga anong tawag dyan? Yung mga sakuna, right? Na mga disasters na nangyayari. And we also have what we're going through, yung pandemic, yung Delta variant, o kung may susunod pa na variant, ilan ba yung mamamatay? These are outside of our control and outside of our influence. Yung mga lockdown, akala natin, tapos na ang lockdown. Yung pala, ma-extend pa. At ma-extend pa. Okay? Hindi natin siya hawak, hindi natin siya control. So, ito ang mga bagay na nasa red circle. Okay? So, kasama dyan ang weather, kasama dyan yung sunset, yung sunrise, kasama yung mga acts of nature, kasama yung mga disasters. Okay. So, sana naging malinaw yon, ano? Now, when we go to the yellow circle naman, ano naman ito mga bagay, hindi natin kontrolado, pero pwede nating ma-impluensyahan. So, here's number 1. Yung mga iniisip ng mga tao tungkol sa'yo, kontrolado mo ba? Hindi. Kahit ayaw mo na ang isang tao ay ganito ang isipin sa'yo, pag yun ang pinili niya na iisipin sa'yo, wala kang magagawa. Kasi hindi mo yan kontrolado. Now, if you change your appearance, if you change your behavior, pwedeng magbago ang iniisip niya tungkol sa'yo, pero dahil yun ang decision niya na isipin batay sa nakita niya na behavior mo. So it was not your behavior that controlled the thinking of the person, because the person still has to act on doon sa nakita niya na behavior sa iyo. Nakapagbigay ka ng influence, di ba? Pero yung tao pa rin ang nag-decide kung ano yung iisipin niya doon sa pagbabago mo ng behavior o kaya ng appearance. So, we cannot control people's thoughts. We cannot control people's feelings. We cannot control people's emotions. Ano? Kung masaya sila, hindi natin kontrolado yon. Okay? Kung malungkot sila, hindi rin natin kontrolado yon. Akala natin kaya natin magpasaya ng tao. Hindi. Meron ka lang pwedeng gawin para sa tao. Pero siya pa rin ang magpapasya kung magiging masaya siya dun sa ginawa natin o hindi. Like for example, sabi mo, pasasayahin ko yung aking empleyado, ipopromote ko siya. So, pinromote mo. Pero pwedeng mangyari, hindi pa rin siya masaya. Sasabihin niya, pinromote ako, hindi naman dinagdagan ang sweldo. Okay? So, you were able to do something for the person, but it still depends on the person kung paano niya na-perceive yung ginawa natin para sa kanya, at yun ang magde-decide kung magiging masaya ba siya o kaya hindi. So we cannot control people's thoughts, we cannot control people's emotions or feelings, we cannot control people's behavior. Okay? Kung masipag siya, kung tamad siya, hindi natin kontrolado yan. Pwede nating pagalitan, pwede nating payuhan, but those are influences. Nakadepende pa rin sa kanya kung magiging masipag siya o kaya
hindi masipag. Yung mga habits ng tao, yung pag-inom nila, paninigarilyo nila, yung pag-exercise nila, yung ugali ng mga tao, kung sila ay mahilig mag-gossip, kung sila ay mahilig makipag-away, hindi natin kontrolado din yan. So when it comes to the yellow circle, what are the things which are outside of your control, but you can possibly influence, but your influence is not a determinant? Okay? Ito yung other people's thoughts. Ito yung other people's feelings. Ito yung other people's actions. Kasama yung other people's habits, other people's attitudes. Nakadepende yan sa decision ng tao. Okay? Kung ano yung thoughts, feelings, actions, habits, at attitudes nila. Ang kasabihan ay ganito. We cannot control, we can only influence. Kapag yan ang mga usapan. Okay. And then, yung pangatlo, dito na tayo sa green. The things which I can not only influence, but they are the things which I can control. Ano ang mga bagay na yan? So, i-relate natin agad. Di ba, halimbawa, yung pag-ulan. Makokontrol mo ba yung ulan? Hindi. Okay, kung maulan o kaya maaraw, hindi mo yan kontrolado. Pero ang kontrolado mo, your thoughts about the rain, your attitude about the rain. Kaya pwedeng you're singing in the rain. Pwede rin you are crying in the rain. So, hindi mo kontrolado kung uulan o hindi. Pero kung umulan man, nasa iyo kung masaya ka sa kabila ng ulan o kung malungkot ka ng dahil sa ulan. Because the green circle, it refers to the things which you can control na walang iba kundi yung your thoughts, your feelings, your actions, your habits, your attitude. So, lahat ng mga bagay na patungkol sa iniisip natin, mga emotion natin, pakiramdam natin, yung habits natin, attitudes natin, hindi yan kontrolado ng mga tao. People can influence us, but we still decide if we will be happy people or miserable people. Because our feelings, our thoughts, our actions, our attitudes, and our habits, tayo ang may control niyan. Okay? So halimbawa, mayroong tao ang iniisip sa'yo, naku, masama ka, ikaw ay hindi mabuti ang kalooban, kaya yung tao ay mayroong hindi mabubuti na mga iniisip tungkol sa'yo. May control ka ba doon? Wala. Di ba? Wala kang control doon. But whatever people are thinking about you, pwede mong i-affirm sa iyong sarili na you are happy, you are valuable, and you're a miracle. Kaya sa isip mo, anuman ang iniisip ng mga tao, you can make the decision and you can say to yourself, I am happy, I am valuable, I am a miracle. Ano? Kaya hindi mapipigilan ng kung sino mang mga tao kung anong iniisip mo tungkol sa iyong sarili. So if you see yourself na you are made of heavenly gold, you're made of divine material, you're made in the image of God, you are a diamond. Ikaw ay may kapangyarihan na piliin na yun ang iniisip mo tungkol sa iyong sarili. At yung tao, the person who is thinking wrong thoughts about you, pwede mo rin siyang isipin, yung taong yon, siya rin ay ginawa ni God. Pero hindi niya na re-realize pa na yun ang kanyang identity, yun ang kanyang nature. So, sa halip na hamakin mo yung tao, may control ka din tungkol sa iniisip mo, hindi lang tungkol sa iyong sarili, pero tungkol din sa mga tao. Okay? So you are in control not only of what you think,
about yourself. You are also in control when it comes to your thoughts about other people. So, yun yung summary natin, ano? The model, it's about the 3 circles na yung 3 circle na yan. Number 1, it's the things outside your control and influence. So that would be the universe, that would be the cosmos, that would be the world, ano? Ito yung sanglibutan, yung weather, sunset, disasters, pandemic, yung oras, yung panahon, yung high tide, yung low tide, wala tayong control dyan sa full moon. Okay, and sa yung yellow circle, we have no control but we can influence other people's thoughts, feelings, actions, habits, and attitudes. At yung green, dyan tayo may control. At yan lang talaga ang mga bagay na meron tayong mga control. Now, paano ito makakatulong sa pag-handle natin ng mga stressors? Paano ito makakatulong when it comes to sa pag dumating yung mga pressures, pag dumating yung mga challenges sa buhay? How does this model, how does this way of seeing the world help us? Okay, let us try to look at it this way. Yung things outside my control and outside my influence, pwede natin siyang tawaging that's God's business. Okay? So, mayroon dito akong babanggitin na the 3 kinds of businesses. May 3 klaseng business. First, it's God's business, the things outside your control and influence. Tapos, mayroong other people's business. Ano yung other people's business? Di yung yellow, the things outside your control but you can influence. And then, ano yung pinakahuling business? My business. Okay? Yung my thoughts, my feelings, my attitudes, and my emotions. Now, kung merong God's business, kung may other people's business, at kung meron tayong my business, bakit nai-stress tayo sa buhay? Bakit tayo nawiwindang sa buhay? Bakit parang kuminsan ay end of the world na pag may nangyayari sa ating buhay? How can we make use of this model? Please take a look at the next slide. We experience negative stress when we try to run God's business, which is outside of our control and outside of our influence, and then we meddle with other people's business na outside of our control and we can only influence. Instead of taking care of our business, na kung saan we have full influence and we have full control. Okay? So, ang ibig sabihin, kaya pala tayo natataranta, kaya tayo nagugulumihanan, kaya tayo nagiging miserable, kaya tayo nagkakaroon ng distress, kaya tayo na hindi maganda yung ating emotional response sa mga bagay-bagay sa buhay natin ay kasi ang attention natin ay nandoon sa mga bagay na wala naman tayong control at yun ang mga gusto nating mabago. Yun ang gusto natin na mapalitan. Like, we demand the weather, we demand the government, we demand other people to change, to be a certain way. Kumbaga, kailangan ganito sila. Kailangan ganito sila. Kailangan ang gobyerno ganito. Kailangan ang panahon ganito. Kailangan ang klima ganyan. Dahil ang iniisip natin, dapat. Kailangan. And they are referring to the things which are outside of our control. At hindi nangyayari yung gusto natin. Hindi natutupad yung expectations natin. So, para tayong bumabangga sa pader. Kasi
Yung mga bagay na wala sa control natin, gusto natin maging ganito sila kasi doon manggagaling yung saya natin, doon manggagaling yung magandang pakiramdam natin, and because the universe is not cooperating with us and people are not cooperating with us, kaya tayo nadidismaya. But if you concentrate on your business, okay, which is your thoughts, your feelings, your emotions, your attitude, yun lang ang pwede mong baguhin. Yun lang ang pwede mong makontrol. Pero dahil wala doon yung attention natin, nandun, sa halip ay nandun sa mga bagay na wala tayong control, kaya tayo hindi nagiging maligaya sa ating buhay. So for example, yung 5 bagay na inilista natin doon sa ating first activity, ano yung mga nakaka-stress, ano yung mga nakakadismaya, ano yung mga nakakalungkot na mga bagay na inilista natin. And mapapansin ninyo, halos lahat nandun sila sa red circle. Nai-stress tayo sa pandemic, nai-stress tayo sa bagyo, natatakot tayo sa COVID-19, nadidismaya tayo sa ating asawa o kaya sa ating anak. Meaning to say, ang stress natin, ang distress natin, ang pinanggagalingan, yung mga bagay na pinoproblema natin na wala namang tayong control. Wala naman tayong mga influence. And because our attention and our energy is focused and directed on these things, kaya lalo pa tayong nadidistress. So, what is very important to understand is that ang ating attention, ang ating i-focus ay doon tayo sa green circle. Hindi natin mababago ang gobyerno, but we can be the best citizens that we can be. Hindi natin mapipigilan yung pandemic, but we can take care of our immune system. Pwede tayong kumain ng masustansya, pwede tayong matulog ng maaga, pwede tayong maging masayahin. Para sa ganon, we are able to defend ourselves from the virus. Kung nai-stress ka halimbawa sa anak mo, hindi gumagawa ng module, okay? O kaya nakikipagbarkada na sa mga tao na hindi mo gusto na kasama niya. At yun ang nakaka-stress sa iyo kasi ang gusto mo sa anak mo ay maging God-fearing. Ang gusto mo sa anak mo ay maging talagang very successful. So how do we use this model kung ang ikinai-stress natin it's other people, okay? If you take a look at this next slide, tingnan ninyo, it is not parents' responsibility to make sure they have godly children. It is parents' responsibility to make sure their children have godly parents. Kaya tayo na-stress kasi pinoproblema natin na kailangan yung anak natin maging ganito, maging ganito, maging ganito. At nawala yung attention natin doon sa tayo na mga magulang ay mahalaga na tayo ay maging mapagmahal, maunawain, very supportive, and we are becoming the best influence that we can be to our children. So, kapag ang focus natin inilagay natin doon sa how do I become the best version of myself? How do I become the best citizen that I can be? How can I be? How can I best help my body to fight the virus? How can I be the best parent to my children? Pag nandun ang focus mo, then mas natutulungan mo ang iyong well-being. Bakit? Kasi nakatuon ang iyong pansin sa mga bagay na mayroon kang control. You are taking care of your business. You are not meddling in other people's business and you are not trying to do God's business. At yung second activity naman natin na tungkol sa level ng sense of worth natin, kasi it's very much connected kung paano natin hinahandle
at namamanage yung ating stress level, ang nice kong i-remind na lang natin ang ating mga sarili is this illustration I always give. Imagine yung 1,000 pesos. Tapos itong 1,000 pesos, nahulog siya sa lupa, naapakan, naputikan, nadumihan, hanggang naluma. Ngayon, if you pick up that 1,000 pesos, dahil madumi na siya at saka luma, magkano na siya? 1,000 pa din. Nabawasan ba yung halaga? Hindi. Di ba? Kaya siya mahalaga hindi dahil bago siya, mabango siya, o kaya malinis siya. Kaya siya mahalaga kasi doon sa mint, doon sa central bank, nung ginawa yan ay 1,000 pesos. Okay? Kaya hindi nagpabawas sa kanyang halaga yung putik o kaya yung dumi. So, what I'm trying to say at this point is this. Kaya tayo mahalaga is because we were made in the image of God. At tayo man ay tayo man ay naligaw ng landas, tayo man ay naputikan ng dahil sa maling mga desisyon sa buhay, that does not diminish our value. Kaya kung malinaw yun sa ating isipan, kahit ano ang sabihin ng mga tao sa atin, kahit i-gossip tayo ng mga tao, if we know who we are, that we are made of divine material, we're made with heavenly gold. Kaya anuman ang naririnig natin, hindi tayo kinakailangang ma-stress kasi alam natin kung ano talaga yung ating identity. Kaya kung babalikan natin yung second activity, as far as our essence is concerned, pwede nating i-check lahat, agree, na we are 100% acceptable, lovable, valuable, respectable, worthy, amazing, wonderful, at saka breathtaking. So, we only have to remind ourselves of that. Every morning when you wake up, humarap ka sa mirror, sabihin mo, I am a miracle. And the world is a better place just because I exist. Okay? So pag malinaw yon sa iyong isipan, it can better help you face your challenges in life. So ito yung gusto kong iwanan sa ating maikling talk na sana makatulong. Let's remember this model, and then let us remember also the truth about our identity. Pag yun ay talagang part ng life natin, then we are better able to keep on growing, to keep on flourishing, whatever our circumstances are, because alam na natin na ang kailangan pagtuunan ng pansin ay yung mga bagay na mayroon tayong hindi lamang influence, kundi control, which is our thoughts, our feelings, our emotions, our attitudes, and our habits. So once again, this is Richard, and I'm wishing you all the best of mental health.